Hello mga kabukid, ngayong adlaw sa atin lahat yan mga kabukid. Kaya karon mga kabukid na farewell party ni Father Mario ngayon mga kabukid dahil lilipat na siya sa ibang parokya mga kabukid. Yan mga kabukid, kaya mayroong mga pakulo ang ating mga kasamahang Christian leader yan mga kabukid. Ayun mga kabukid, yan yung unang grupong sumayaw mga kabukid. Yan, siyempre hindi rin magpahuli itong pangalawang grupo mga kabukid. Meron din silang inahandang dance number yan mga kabukid. Ayun mga kabukid, yun yung pangalawang grupo mga kabukid. Tapos dito naman mga kabukid, panumpa muna sa mga bagong BPC official mga kabukid. Salamat tayo sa Kawigoy, Nini, sa mga may captain, sa mga barangay officials, sa bagong officials, sa ang official dito sa unang panahon ng Balik Nini ha, sa bagong officials si Chief, si Mulari Chief, o sa kanang Balik Nini. Daghan kayong salamat. Siyempre mga kabukid, meron ding inihandang sayaw ang katulong grupo mga kabukid. Dirian naman mga kabukid, nagpa-picture yung mga dating mga BPC officials mga kabukid. At saka ito naman mga kabukid, yung pang-apat na grupo mga kabukid na naghanda po ng kanilang mga sayaw. Yan mga kabukid, si Father Mario nag-video din siya mga kabukid sa mga sumasayaw mga kabukid. Dito na mga kabukid, yung nagpa-picture naman yung mga dating BPC official o mga baguhan yung pumalit yan mga kabukid.